lalim. Nanginginig na ako. Kumasa na kumasa. Oh, dito tayo sa panibagong spot. Oh, dami. Bangos. Patay. Ha? Eh, bakit nangamatay isda? Wala na oxygen, wala. Wala na kasi. Oo. Hanap tayo ng mapagkuhanan ng limango. Yung natin, yung Legend. Hinahuli na, hinahuli. Okay na, malaki. Aray. Huwag kang mauna dyan. Huwag kang mauna dyan. Uy, talian mo, Sam. Talian mo. Baka mo. Dali. Iyawa ka mo yung dalawang sipit. Para hindi ka kinagat ako eh. Tuloy natin. Ayan. Lagi sa kuwitan. Oh, friends. Ay, putol na. Tanggal din sa sito. Ayan, ganyan pagkadali ng alimango. Yan. Veterano yan. Si Manoy. Manoy. Sarado. Dito tayo, punta natin si amigo. Ito. Ayun, bosog, may dito pa. Halata naman sa mukha mo. Namumutla ka eh. Sam! Rick! Misan mo, inahatak na si Do sa sa limango. Kawawa naman tong looy kayo na ang amigo eh. Uy! Oh? Hindi ko maano yung likod. Pabayan muna natin ito sa kanya. Nakuha mo na. Yun. Ayun na. Lalabas na. Ano? Laki. Ito, may isa pa doon. Sam! Sam. Oh, puta ng laki. Ito? Laki, Roy. Panalo. Ito, Roy. May isang butas pa dito. Ha? Oh? Mukhang mapapasubo ako mandukot dito na yun. Laki yun. Nawa ka mong dalawang sipit, tas yung hindi ko madakot yung ano eh. Matanggal yan, bro. Yan, iipit na. Ah. Ali. Kalaki. Apakan mo dito. Hagis mo dito. Maliit. Laki. Kulay green na siya. Kunin natin. Na. Putang ko dun. Hagis mo dun.
Noy! To! Sam, talian mo to. Ano naman? Nasipit ka? Tadi na si. Ha, dito. Lagyan mo dito. Lakas ng sipit. Oh. Lagay ko dyan. Anong kuha? Tapag mo dyan. Ang laki. Dito! Pisan mo! Ito pa. Hindi to, good size. Ayan, pang ano yan, pang business. Ito pang ano lang to, pang konsumo. Ikaw lang taga kuha dito. Sam, masan ka na? Sige, tirahin. Ikaw bahala dyan at kami bahala dito. Ah! Pahay-tay na ba to? Maaga pa na tayo dito. Yun, kalaki. Huwag na yan, talian. Yun, may kinakalian na ron. Oh, Dalawa. Kambal. Tinakalay. Tinakalay na. kali. Tinakalay. Dalawang piraso. Bitawan ko. Okay, lagay mo ito. Kunin ko muna isa. Putol na isa. Kala ko. Tinakalay. Ay, Ano? Batang. Tinakalay nga. Yakap-yakap niya isa. Dito, boy. Dito, lagay. Napa po dito. Kunin mo isa. Ilalim. Pa. Yan na, isa. Ah, isa. Bitawan mo isa. Maliit Ayan, lagi. Laki niya, no? Ito mo pagi sa ilalim. Pero na naman. Itanggal itong isa. Ito kasaway. Dami na nahuli si Dok. Lalaki pa. Ano? Oh, Brad! Hindi, kapag... Ay, tanggal mo isa. Oh. Ito lang yung taga-kuha, kami lang yung taga-pick up. Tanggal sipit? Tanggal yung isa. Ito. Huwag na. Ngayon pa siya.
On. Ano? Babae. Hey! Oy! Ayan po, nagkakatanggalan na po yung mga... Natanggal yung sipit. Ito. Yung picker namin. Yan. Meron na naman. Ang daming isda. Kaya maraming alimango dito kasi maraming pagkain. Kaya naman, butas. Tudukutin lang dalawa. Taga-duko. Ayan. Ito malupit. Meron na naman. Malaki. Dukutin naman na yun yun eh. Eh, noon ako na ano eh. Tali! Tali mo na eh. Ito, meron pa dito. Kaya mo yan. Uy, lamig. Ano sa may pumasok? Eh. Tubig na kasi, kailangan labas na yan. Uy. Ano? Saan ka na? Malupit! Malupit! Yung picker namin lumulubog na sa tubig. Ano po? Ano na? Dadive na, oh. Pakita mo. Jumbo! Ay, usang! Ang butas mo dyan, laki no. Dalawa yung sipit na yun. Laki ng sipit. Ako nakatagam na ng malaki ah. Huwag daw dyan, oy! Dyan! Huwag dyan kay sipit. Yung sipit. Ano, kami tagatali dito. Tanggal sipit. Abakan. Dami na. Okay. Nangalahatin yung timba namin. Tali pa yan. Ha? Tali pa. Alin? Lalaki.
Ayun pa. Ayun na naman. Ayun na. Bitaw mo din. Iwan mo na yan. Asan? Okay. Malaki pa kay Sam. Meron na naman. Yan, yun. Yan talaga buhay at nalalaban pa. Ha. Laki. Ano ngayon? Laki. Lalaki ng mga limango. Wala muna taga-bit-bit ngayon. Nilalamig ako. Ayaw ko mandukot. Manggigilid muna tayo, manggigilid. Sana! Ito! May mahuli na naman Tido. Tido, malaki. Ito, Brad! Ito, dali mo rito. Ah, di na kaya, Noy? Hindi pinakamalaki. Yan. Laki niyan ah. Sabi. Titanic. Hatiin mo na eh. Uwi na tayo at puno na yung timba. Sana? Teka lang. Ito lang at nahirapan siyang tali dito, laki. Nanlalaban. Nanlalaban. Tulak mo. Yung Oh? ipit, yung ipit. Hindi niya kaya yung lakas. Ano yun? Pinuputol yung tali. Hindi, bitaw. Hindi magandang spot dito. Dahil pa sa gitna. Ano kasi marami silang makain dito. Ay, sa gitna naman. Pero, ito, babae pa. Great, big. Oh. Oh, tuloy. Uy, nakawala pa. Sulit. Tanggal naman na eh. Maluwag yung tali. Oh, laki. Sipit na yun, ang laki. Dun. Lalaki ng mga limango dito ah. Oh, Magkanaipit na ako kanina, ha? hindi ka na maputol daliri ng kasama natin, no? Iiyak na. Ay, doon, nakatag pa si. Ha? Tarik. Sus. Dugo na yung kamay mo. Ayan, ayan.
Pumasok pa. Eko. Uy, natutok mo. Sakit. Oh, yun, nakawala. Balik ang tali. Natutok mo. Ay, kamay ko. Sige, ito. Iwan mo, may. Tapos. Sam, tali mo, Sam. Iwan mo na yan, Dok. Iwan. Maliit to eh. Naabot ko na naman. Kalaki yung. Kasing laki ng ulo ni Manoy oh. Malalim ba? Nagsali yung ano? Kuko? Ano yun yung sa sipit? O yung sa ating black? Ano na, lahat. Nakikita sa kalahati. Maghihintay lang tayo dito kung ano. May huli sila. Saan tayo tatambay? Bahala sila ron. Isa ako dito lang. Oh! Meron! Dito! Yun, laki oh. Laki na nung huli. Dito Noy! Pagkapangin mo dito! Ayun na. Sila. Ayun, parang pang maraming malaki. Oh, dali ni. Ito maliit, malaki. Huwag na yung maliit. Assistant lang tayo dito ngayon. Assistant sa tagatali. May pumasok. Pasok na. Ayun na. Kita mo na. Baka nagtayo tayo. Yun, lumulubog na naman yung picker natin oh. Ganda nito kung tayo. Sana yan. Saka di sana malamig. Para lang tayo makapagdukot. Hindi tayo makadukot. Lamig. Yun. Babae nino. Babae. Taba nito. Marami na. Puno ata. Dito tayo mamaybay. Tumaan. Sasalubogin na. Tayo dito. Sorry. Doon tayo sa linis. Uy. Apa pala to? Wala na. Nangingisay na sa lamig. Tayo balik. Tawid tayo rito. Kailangan natin tumawid. Tawid ako dyan? Ha? Tayo ng hulit. Kailangan mo natin pakinabang na sa pagkakas ngayon.
Oh, ang liit ah. Ano naman?